Ang laki oh. Ay galag, ang laki. Dalag. Boss, may pantalok na? Dalag. Ano mo muna, wag. Roll mo lang. Roll mo lang. Wag mo munang i-ano, wag mo munang i-angat. Tignan mo kung maano yung tama. Ay, nakatanggal na boss. Hindi, teka lang, wag muna, wag mo muna. Magandang araw ulit sa inyo mga kachoy. Punta ulit tayo mga kachoy doon sa ano, namingwitan natin isang araw. Yun, yung mga napadaan mga kachoy sa aking munting channel, mag-comment lang kayo, sigurado darating sa bahay nyo yung si Rodjoy Fishing. Kahit di kayo mag-subscribe mga kachoy, pupuntahan ko kayo, ipo-full support ko kayo sa inyo. Pero mas maganda mga kachoy pag ano, pag sinubscribe nyo na rin ako para migo-migo tayo. Mag-comment na rin kayo dito mga kachoy para makilala kayo ni Rodjoy Fishing. Thank you sa inyo mga kachoy. Stay tuned lang mga kachoy, punta tayo ron. Update ko kayo pagdating doon sa spot mga kachoy. Dala na rin kami ng istakan kung saan nandun si tatay mga kachoy. Tinapay, ano natin, tinapay. Yun, marami ata namimingwit mga kachoy, tingnan natin. Mga kachoy, marami ata sila dito namimingwit sa daanan natin. Pero doon tayo sa lampas sa kanila doon. Malalaki daw mga kachoy dito. Tingnan natin tong huli niya. Mga kachoy oh. Yun oh. Panalo sa huli mga kachoy. Yung laki. Oh, swerte ni kuya dito. Sana all. Si kuya doon ang laki. Nasa 8 fingers siguro yun. Paano masabi? Nagpapaanod lang daw siya rito. Sa may ano, sa gitna. So yun, doon tayo. Doon tayo punta ron. Yun! Dami na rin nila nito mga kachoy oh. Yun, 5 sila. Yun, 5. Ay, 6. Andun si tatay mga kachoy oh, pinakaputi. A few moments later. Uy! Ala! Sus Mariusip, ang lalaki mga kachoy oh! Hey! Oh. Ilan yan boss? 4? 4? Ay grabe, ang lalaki. Mukhang panalo ata tayo rito ngayon. Sana all. Sila ano din doon, no? Sila kuya din sa ano, sa daanan. Lalaki. Meron din diyan sila tatay. Wah, lahat-lahat ay ano. Atay, nakakuha na? Dito? Oh, yun, mayroon sa tatay isa. Ate, nakuha rin yung mga kuya. Yo, oh. Ay, mas malaki rin to. May hito rin ka kuya. Ay, grabe. Sus. Panalo talaga yung mga anglers natin mga katoy. Ayun, nandun sila. Ayun. Iwalay tayo sa kanila para may social distancing. Dito lang tayo mga katoy. Isa ito mga katoy. Tayo maingay natin kasi maingayan yung mga katrupa natin dito. Ang laki itong lalagyan ko mga katoy. Wow, 0. A few moments later. Kaya nakayari tayo, ang laki.
galing, ang laki. Boss, may pantalok na? Ito mo lang. Tanggal na, boss. Teka lang, wag muna. Huwag mo na. Papalagyan, papalagyan. Teka. Huwag mo na iangat pre. Teka lang. Hindi kasi napuruan eh. Laki oh. Dapat tinanong ko lang muna, pinabayaan mo. Dito na lang, konting-konti lang kasi. Oo, Kaya, bala ko sana dapat may ganun mo rin. Pero kung may panalo ka nun, buha yun. Ang laki sa dalag yan. Diyos ko. Di kahit pagurin mo siya, maano siya eh. Kasi Oo, kasi pa- kukunti lang talaga. Nakita. Meron palang ganun kalaki. Diyos ko lang. Alas, ganito nga tayo. Ay, kailangan talaga natin ng panalap talaga dito. Ang laki mga katoy. Oh no! Parang hindi ako mapaniwala, meron palang ganong kalaking dalag. Kunti na lang kasi ito eh. Yan ako na lang talaga, pinirsa ko na lang talaga. Kasi ano eh, kunting-kunti na lang talaga nasa nguso eh. Hindi siya na sapul. Oh, kinabahan ako. Yung na-videoan ko lang ng pagkagat mga kapatid ako. Yung rad ko na kapatid ako ganun. Kaya naman pala itong ano, kaso ano lang talaga. Kailangan may pansalok. Woohoo! Nako. A few moments later. Nakakuha rin mga kayo si ano. Wala rin panalo, mga katoy, yung laki rin. You know? Wala rin panalok. Kailangan talaga mga katoy dito talaga may panalok ka, ang laki. Grabe. A few moments later. Dalag ulit. Dalag ulit. Ginagawa mo. Dalag ulit. Bumalik pre. Mga katoy, nakayari bumalik mga katoy. Gano? Yun paano na lang kaya mga katoy kanina. Ito pa lang yung kanina, ang laki. Ito. Ito pa nga lang, lito. Yes, yes! Wala ka ng kawalat, Brad. Yun. Bumalik mati yung ano na lang siguro yun. Siguro yung pamangkin na lang to. Pero malaki na rin yan. Malaki na rin. Malaki na rin. Siguro ano to. Kung kikiluin mga 3 ganyan, 1 kilo. Or mahigit. Malaki na yung mga to. Or 2 siguro 1 kilo na. Malaki to. A few moments later. Lipat tayo dun sa malalim mga katoy. Doon sa may dulo dun. Nakaisa lang tayo dito mga katoy na ano, dalag. Saka nakaisang kawala. Yung laki sana yung malina mga katoy. Oh no! Yun mga katoy.
Baka makawala pa to. Laki ba? Saan? Oh! Ginagawa mo! Yes, tatay mga toy. Yun, nakarami rin si tatay. 4. 2 plapla. Yan mga katoy, oh. Ayos! Uy, tumatalon pa, oh. Ang galag. Ayos na. Boundary na yan mga katoy. Boundary na yan. Hindi na masama yan. Yun, no way na mga katoy. Nakadali tayo mga katoy ng ano, dalag tsaka isang plapla. Tsaka isang maliit, yung medyo maliit na tilapia. Ayos na mga katoy. Ang ulam na mga katoy. Yun, salamat sa pagsama ulit mga katoy. Laki mga katoy. Okay. Kaya pala di ka malit dyan, Paulo, ha. May alaga ka pala dyan, ha. Mabait raw yan mga katoy. Minsan nga raw dinadala niya yung ano, pusa sa bahay nila. Kagat-kagat niya pero di na inaano. Malambing lang talaga sa pusa daw. Come. Ay, marunong mag-English mga katoy. Bisaya, masiguro. Diri. No. Bisaya man siguro. Kaya mga kabataan mga katoy, oh. Naglalaro, oh. Sige nga. Pasiklap ka nga. Wow! Laki nito mga katoy. Grabe. Oh. Laki kanina yung ano, yung mas malaki sana nito, eh. Yung dalag kanina mga katoy. Laki ng ulo. Sayang. Diba may pang-ulam na. Yes.